to show to you 4 sets of data of multi-level feedback queue algorithm using our own program. So, para naman sa unang set na gagawin natin sa MLFQ scheduling algorithm, binanggit namin sa scope and delimitation namin na yung kayang processes na kayang i-execute dito sa program namin is 10. So, dito, bibigyan natin kayo ng example, processes na 10 din. So, mag-input tayo ng process niya is 10. Dito, kung makikita nyo, magtatanong yung program namin kung ilang quantum time yung gusto nating i-input or i-input ng user. So, dito nakalagay minimum of 3. Tayo, ang ibibigay natin is yung quantum time 7. Tapos, next is, magtatanong naman para sa quantum time na 2. So, ang ilalagay natin is 9. So, pagkatapos natin ibigay yung quantum time na gusto natin sa Q1 and Q2, magtatanong naman yung program kung anong burst time yung i-input natin sa process 1. Ilalagay nating burst time is 7. Next is kung anong arrival time gusto natin. So, magbibigay tayo ng example na 9. So, paulit-ulit lang siya hanggang sa process 10. So, dito makikita natin kumpleto na yung hinihingi ng program mula sa user. So, kapag nag-continue tayo, automatic na yung program natin is magka-calculate kung anong time sila sa Q1 papasok. So, dito naman, sa table natin, is may key time in-input natin na 7 ms, tapos sa Q2 is 9 ms. Sa Q3 naman is automatic na first come first serve yung gagawin nating algorithm. So, dito, kung makikita nyo, sa process ID natin, ayan na yung process na in-input natin, which is hanggang 10. Just ito yung mga arrival time na binigay natin, burst time. Dito naman sa completion time, is automatic na isa-solve ni program kung saang time siya nag-complete ng pag-execute. Ganun din sa turnaround time, ganun din sa waiting time. Automatic na rin yung pag-compute niya ng average sa turnaround time and dun sa waiting time. So, dito naman sa baba is yung queue Gantt chart. Kung makikita natin, automatic din na makikita ng program kung sinong unang mag-a-arrive kahit na hindi magkakasunod yung process ID. So, dito, ang unang mag-a-arrive is si P4. Pero, naka-idle siya yung CPU ng 0 to 7 kasi nga, sa time 7 pa, dadating si P4. So, ang gagawin ng program is a-idle niya yung time 0 to 7. So, nag-arrive na si P4 na may burst time na 40. So, may remaining time pa siya, di ba? Pero ang i-execute lang natin dito is 7 ms kasi ayun lang yung quantum time na binigay natin para sa Q1. So, ganun din sa P1 na may burst time na 7. Dito, sakto siya dun sa binigay natin. So, wala na siyang remaining time. So, hindi na siya papasok dun sa next queue kasi tapos na siya. So, sa P2, ganun din, may remaining time. Sa P10, ganun din, yung process 5, process 3, process 7, process 6, process 8, and process 9 is makukuha niya yung quantum time na 7. Tapos yung natira is magko-continue tayo sa Q level 2. So dito, since ang unang may remaining time is si P4 yung una nating i-execute dito sa Q level 2. So next is kung makikita nyo, wala na si P1 kasi tapos na natin siyang i-execute at yung burst time lang niya is 7. So sakto lang sa Q1. So dito naman is may quantum time tayong 9. So, ang burst time ni P4 ay 40. Obviously, may matitira pa siyang time. So next is si P2, P10, P5, P3, P7, and P6, P9. So, dito, automatic na i-execute sila na may quantum time na 9 ms. Next is, yung mga remaining time pa ulit nila, mapupunta ulit sila dito sa Q3. So, first come, first serve, na unang dumating is si P4, P2, P10, sunod si P5, sunod si P3, si P7, si P6, at si P9. So, dito sa last queue, kung ilan yung remaining time, ayun na yung lahat ng time na i-execute ng bawat processes. Wala na silang limit kasi wala nang quantum time na binanggit. And yung algorithm is first come, first serve na. So dito si P4, nag-end siya sa time ng 170, si P2 172, si P10 186, si P5 205, si P3 209, si P7 215, si P6 216, and si P9 227. So dito naman sa whole Gantt chart, ito yung pinaka-mismong summary ng lahat ng Q1 to Q3. Dito parang pinagdugtong-dugtong natin siya lahat. So dito idle, P4. Pero ang technique para kunin ang whole Gantt chart kapag nagmamano-mano tayo is uumpisahan natin sa dulo papunta sa left. Parang right to left. So mauna natin tignan is si P9, P2 hanggang P4 hanggang dito. Para makuha natin yung accurate completion time. Pero since dito, prinogram namin dito na automatic na siya, wala ka nang problemahin at
walang mali na mangyayari dito sa pag-compute. So, ang tatandaan natin sa multi-level feedback queue is lahat ng process is dadaan muna siya sa Q1. Tapos, kapag may remaining time siya, magko-continue siya sa next queue. Tapos, kapag may remaining time ulit, is mapupunta siya sa last queue. So, dito, kapag yung processes is nag-execute sa Q1, tapos wala pang nag-arrive, doon natin siya pwedeng execute sa next queue. Pero habang may nag-a-arrive sa Q1, yung Q1 muna yung execute natin since siya yung higher priority. That's all. Thank you. Tapos ngayon para sa susunod nating dataset na example para sa multi-level feedback queue scheduling algorithm, meron ako ditong inihanda na set of data na i-input natin dito sa program. Sa number of processes, 10. Tapos sa quantum time natin dito sa first queue level ay 5, dito 7. Tapos i-input ko na yung mga inihanda kong burst time at arrival time. Sa burst time ni process 1 ay 25, tapos dito 30, 25, 25, 15, 23, 12, 9, 45, 68, 55, 19, 48, 79, 79, 1846, process 9 na tayo, 69, 39, tapos 32, 120. Katulad ng nangyari kanina kay Miss Stingson, naglo-loading na ang ating queue Gantt chart, paisa-isa yan. Naglagay tayo dyan ng sleep para makita isa-isa yung pagdating ng mga processes sa ating queue Gantt chart. Tapos once na natapos na ang pag-load ng buong Gantt chart natin, automatic na magge-generate si table. Diyan, i-explain ko mamaya kung paano na-compute yung mga nakuha dito. Tapos dito naman, makikita yung mga in-input natin kanina na processes. Dahil 10 ang ating processes, nakalagay dito 10 magkakaibang kulay rin para mas madali nating ma-identify yung kanilang values kapag titingin tayo sa Gantt chart. Tapos ito yung mga in-input ko kanina, yung mga inihanda kong dataset para sa ating arrival time at burst time. Ngayon, tumingin naman tayo sa ating queue Gantt chart. Mapapansin natin sa queue Gantt chart, unang-una sa ating Q1 ay ang idle. Bakit nga ba nagkaroon ng idle? Tumingin tayo dito sa arrival time. Sa arrival time, ano ang pinakamababang value? Si 9. Dahil siya ang pinakamababang value, ibig sabihin, siya ang pinakaunang nag-arrive. Kaya si P4, si green, di ba? Bali siya si process 4. Siya yung ilalagay natin dito sa Q1. Tapos, since ang ating quantum time para sa Q1 ay 5, ang gagawin natin, ima-minus natin ang burst time ni process 4. Ang burst time ni process 4 ay 12, ima-minus natin siya sa 5, bali ilan na lang? 7 na lang. Kada natatapos ang isang process sa pag-execute sa unang queue, automatic bababa siya sa next queue. Bali, si P4 natapos na siya, di ba? Ibababa na natin siya sa quantum 2. Ilan na lang yung kanyang burst time? Di ba? 7 na lang. Tapos ito naman, natapos siya sa 14, di ba? Titignan natin naman kung may nag-arrive na ba uli sa 14 para kung sakali ay yung i-execute natin. Since ang next pa na darating ay si 19, wala pa mo nang nag-arrive. So paano na ang gagawin natin? Hindi naman pwedeng bakante to. Kaya ganito ang purpose ni multi-level feedback scheduling queue para hindi magkaroon ng starvation. Kaya habang wala pang dumarating, i-execute muna natin si process 4. Since may natitira pa sa kanya, pwede pa natin siya gawin. Pero sa susunod ng queue kasi bumaba na siya dito. Bali, ang quantum time natin sa Q2 ay 7. Sa si P4, 7 na lang din yung natitira sa kanya. Since 7 na lang yung natitira sa kanya, hindi na siya pwedeng bumaba. Hindi na natin siya ma-execute sa quantum 3. Bali, ganun lang naman. Katulad rin ng na-explain kanina ni Miss Stingson, hanggang dito sa mga processes na to, kung ano yung ginawa natin dito sa P4, ganun lang din. Yung mga pagbaba na yan. Kasi natapos na si P6, tapos umabot na siya dito. Wala ulit nag-execute dito kaya sila muna yung nag-run. Katulad kanina. Bali, si P6, natapos na siya dito, dumating na siya dito. Ang value kanina ni P6, di ba? Burst time niya 55. Since quantum time natin sa unang Q ay 5, edi minus 5. 50 na lang yung natitira sa kanya. Tapos dito, since 50 na lang natira sa kanya, tapos nag-execute pa siya sa Q2 na may quantum time na 7, maminusan natin yung natitirang 50 ng 7. Bali, ang kanyang value na lang ay 43. Bali, 43 na lang yung gagawin natin sa kanya kapag pumunta siya sa third Q level natin. Bali, since wala pa namang ibang nag-a-arrive, ibig sabihin wala pa siyang ibang kakompetensya. Tsaka since siya naman
naman yung unang dumating, siya talaga yung unang nating gagawin. Kung sino yung unang bumaba, ayun yung unang gagawin. Di si P6, in-execute natin kagad. Kaya hanggang 160 lang siya kasi ano lang yung natitirang burst time niya, 43 na lang. Bali, 117 plus 43 is equals to 160. Bali, ganun lang. Di ba si P3 bumaba na rin dito. Kung sino yung unang bumaba, ayun din yung unang execute dito sa dulo. Kaya makikita natin. Tapos lahat ng yun, bumaba sa whole Gantt chart para madali nating makita na magkakasama sila. Kaya ayan, makikita natin din. Tapos dito naman tayo sa completion time. Para makuha natin yung completion time, ayun, titignan lang natin kung kailan siya nag-end. Ayan, si process 1 sa 201 siya nag-end. Kaya ito 201 lalagay natin dito. Tapos si process 10 sa 353 siya nag-end. Kaya sa completion time niya, 353 rin natin ilagay niya. Tapos once nakuha na natin si completion time, pwede na rin natin kunin si turnaround time. Bali, para makuha ang ating turnaround time, kailangan nating i-minus si completion time kay arrival time. Bali, 201 minus 30 is equals 177. Hanggang dito na yun sa dulo. Pare-pareho na yan. Tapos sa waiting time naman, tatandaan natin para makuha si waiting time, ima-minus naman natin dyan ay si turnaround time minus burst time. Bali, 171 minus 25 is equals to 146. Tapos ayun, hanggang dulo na rin yan. Halimbawa, i-process 4. Ang kanyang turnaround time ay 12. Tapos ang kanyang burst time ay 12 din. Bali, 12 minus 12 is equals to 0. Tapos ang next gagawin na program natin, i-compute na ang ating average turnaround time since nakuha na naman natin lahat. I-add lang natin tong 10 to, tapos i-divide din natin siya sa 10. Bali yan, 179.20. Tapos yun din yung gagawin natin sa waiting time para makuha yung kanyang average. I-add lang natin tong 10 to, tapos i-divide din sa 10. Kaya 144.80. Ayun lang, sa susunod naman na dataset. Thank you. Now, this is our program, which is the multi-level feedback use scheduling algorithm. And the user will need to input the following. First is the number of processes, which is 1 to 10 processes. The program limited to minimum of 1 process up to 10 processes. So, if the user types 0 process, the program will show the number of processes must be 1 to 10. And the user will need to input again. So let's say 9. And then the user will need to type the quantum time of Q1. The quantum time has minimum of 3. So the user can input numbers lesser than 3. So if the user types 2, quantum time must be 3 or above. So 1 there. So let's say 30. The quantum time of Q2 there. So say 35. And then the user will need to type the burst time of the processes. First is process 1, 79, and arrival time of 75. The burst time must be minimum of 1. The arrival time must be minimum of 0. So let's say the user type 0 in burst 1. The burst time must be greater than 0. So there. The user will need to type numbers greater than 0. So 1 above. So 2 is 200. Arrival time 200. Burst time of process 3 155, 150, 125, 500, 150, 800, 20, 20. Process 7, burst time 35, and arrival time of 300. Process 8, say burst time of 100, and arrival time of 750. Burst time of process 9 will be 35, and then arrival time of 100. There. So after the completion of typing up the needed infos, the program will show the process of computing the multi-level feedback queue. As you can see, it shows the timeline of the process. So here it showed at time 0, there's no process that arrives, and the first one that will arrive is process 6, which has the arrival time of 20. Here is showing the Gantt chart. Process 6 shows arrive at time 20, and since it's the first one that arrived in the Q1, the process 6 is processed. And since it has a burst time of 20, the process ended at time 40. And since Q1 has algorithm of round robin and its time quantum is 30 ms, it didn't go into Q2 and it ended or completed its process at time 40. So completion time 40. And since the next one that will arrive is at time 75, which is the process 1, the CPU is idle at time 40 up to 75.
In multi-level feedback queue, the process will go in first into Q1, and then if it has remaining time, it will go into Q2, and if it has another remaining time again, it will go into Q3. Processes in Q1 is prioritized first and will be done first before the processes in Q2 and Q3. So as you can see here, P1 is done 75 since there's no process left in the queue, and P1 is the first one in the Q1. It is done first, so 75 up to 105 since it has time quantum of 30. After that, the process 1 will have a remaining time since it has burst time of 79 and it has only 30, so it still have 49. P9 already arrived at time 100. Since P1 ended at time 105, P9 is done first before the P1 in Q2. Since Q1, processes in Q1, as I said before, is done before Q2 and Q3. It has a higher priority and will be done first. So the CPU process P9 first before the P1 at the Q2. As you can see here, at time 135, P9 is done and will go into Q2. And since there's no process in Q1 that arrived, P1 in Q2 is done because it is the process at the first line of the queue in Q2. And as you can see here, P3 arrived at time 150 and P1 arrived at time 170. And because the multi-level feedback queue has non-preemptive algorithm in its vertical algorithm. So processes that is done in the CPU will process until its completion of the algorithm. So it has time quantum of 35 the Q2. So it done 35 job time. So 135 plus 35 is 170. So it ended at 170 and go into Q3 since it has remaining time. Even though P3 arrived at time 150 in Q1, P3 is processed at time 170. It waited process 1 before being processed. And as you can see, P9 goes into Q2 after being processed in Q1, and since it has remaining time, it goes into Q2. But since P3 arrived at time 150, P3 is done first before P9 in the Q2. And then, same will happen in the next processes that will arrive. The Q1 will be prioritized first, and if there's no process left in Q1, at that time, the process in Q2 will be checked, and if there's no process in Q2, the process in Q3 will be checked, and if it has process, it will be done. So here, P1 goes down at time 170 in Q3, and it is done in time 340 because Q2 and Q1 has process left and is prioritized because it has higher priority. Here, P4 is done in Q1 and P4 is done in Q2 since there's no process that arrives on time 609. There's no process left in Q1, so Q2 is checked and P4 is there. So at time 654, there's no process in Q1, there's no process in Q2, and Q3 will be checked and P4 is there, so it is the one that will be done. There, 704 and 704 is the completion time of P4. It is the same at the other processes. So the completion time is computed when the remaining time of the process is 0. Completion time of P1 is 354 as you can see here at the Gantt chart, so 579. The P2 as you can see here in the Gantt chart, and so on and so forth. So turnaround time is computed with the completion time minus arrival time. And waiting time is computed with the turnaround time minus completion time. So here, 354 minus 75 is 279. And 279 minus 79, so process 1, waiting time is 200. And turnaround time of process 1 is 279. Same goes into P2, which is 579 minus 200 is 379, and 379 minus 200 is 179. And same goes with all other processes. Average turnaround time is computed with total turnaround time divided by the number of processes. So 212.89, and the average waiting time is the total of waiting time divided by the number of processes. So 90.78. That's all.
Now, I would like to present to you the fourth dataset that we use in this program. Itong dataset na to ay may 9 na process. Sa Q-Level 1, meron tayong 5ms. And sa Q-Level 2, meron naman tayong 6ms. Sa third Q-Level natin, ang gamit natin na algorithm is yung first come first serve algorithm. So ngayon, i-input na natin yung sa process 1, ang burst time natin is 20. Ang arrival time is 5. Process 2, burst time is 45, 30. So process 3 to 9, type ko na lang. 61, 62, 5, 27, 35, 186, 43, 215, 9, and 2, 34. Yan. Then pag nag-press tayo ng any key, mag-continue yung program, and i-display niya yung gun chart per Q level tsaka yung full gun chart. So wait lang natin. Yan, tapos na. Kung mapapansin nyo, naka-display sa taas yung in-input natin na quantum time para sa Q level 1, which is the 5ms. Quantum time na para sa Q level 2, 6ms. Yung algorithm natin sa Q level 3, which is the first come first serve. And sa baba niya, yung mismong table. So mamaya ko na-explain tong table na to. Unahin ko muna tong Q gun chart. Kung mapapansin nyo, unlike nung mga naunang dataset natin, dito sa dataset 4 is parang naka-ladder siya dito sa gun chart per Q level. Kasi yung arrival time natin ay malalayo yung agwat. Sa Q level 1, kung mapapansin nyo yung 0 to 5 natin is idle kasi dito sa arrival time, wala pang nag-arrive nung 0. Nagsimula lang tayo no 5. So, kaya nagiging ladder yung itsura niya kasi dahil malalayo yung agwat ng arrival time natin, nagagamit pa nung process yung buong Q levels. Like for example, dito sa P1, since nag-arrive siya nung 5, and ang burst time na nandito natin sa quantum level 1 is 5, maglalagay siya ng 5. Tapos, ima-minus na natin yun dito sa burst time niya, magiging 15 na lang to. Eh kung titignan natin itong arrival time, wala pang susunod sa kanya. Ang susunod sa kanya na pinakamalapit is 30. So, dediretso siya sa Q level 2. Sa Q level 2 naman, ang round robin natin is 6. So, maglalabas na naman siya ng 6 na value, kaya naging 16. Since sa 30 pa yung next na arrival time, which is yung process number 2 natin, magpa-process ulit si process ID number 1. Dito, wala na siyang limit kung ano na lang yung natitira sa kanya. Yan. So, next na tayo sa process number 2. Sa process number 2 naman, nag-arrive siya ng 30. And sa Q level 1 natin, meron tayong quantum time na 5. So, maglalabas siya ng 5. Sa Q level 2 natin, is ipaprocess ulit yung P2 kasi yung susunod na process ay mag-arrive pa ng 62. So, ipaprocess ulit natin si P2 dahil nga 6 yung quantum time natin sa Q level 2, mababawasan ng 6 values si P2. Dahil magpo-proceed na ulit tayo sa Q3. Kasi nga matatagalan pa yung pag-arrive ni process ID3. Tapos, yun, uubusin ulit ni P2 lahat ng natitirang values sa kanya. Ganon din yung nangyayari dito sa P3, P4. Pero sa P5, mapapansin natin nagkaroon siya ng gap dito sa Q level 3. Kasi dumating si P6 nung time 157. So, ayun. Since pinrocess muna si P6 sa Q level 1, binawasan muna natin siya ng 5 values. Tapos nagtuloy siya hanggang Q level 2, which is nabawasan ulit siya ng another 6 values. At pagdating naman sa Q level 3, dahil first come first serve yung third algorithm natin, mauuna muna natin i-process si P5. Then, tsaka na natin ipaprocess si P6. Then yung P7, P8, and P9, halos same lang din yung nangyari sa kanya sa P1, P2, and P3. Kaya wala siyang gap na makikita. Then para naman dito sa whole Gantt chart, binaba lang natin yung mga values na nabuo natin dun sa Gantt chart na per Q level. So itong si P1 binaba natin dito, P2, P2, P3, P4, P5, P6, P7, P8, and P9. Ngayon, punta naman tayo dito sa completion time. So para ma-solve natin yung completion time,
ang titignan lang natin is yung pinakahuling existence ng mismong process ID. Like for example, dito sa process ID number 1, yung pinakadulo niya is yung value na 25. So ito yung magiging completion time ni process ID number 1. Another one is si process ID number 5. Since ang pinakahuling value na nagawa ni process ID number 5 is 181, yun yung magiging completion time niya. Last example para sa completion time is yung process ID number 8. Yung pinakahuling value na nagawa ni process ID number 8 is 275. So yun din yung magiging completion time niya. Ngayon, i-solve naman natin tong turnaround time. Para makuha natin tong turnaround time, i-minus lang natin tong completion time sa arrival time. Example, si process ID number 1. So completion time 25 minus arrival time na 5, ang magiging turnaround time ni process ID number 1 is 20. Another example is process ID number 6. Ang completion time ni process ID number 6 ay 197 at ang kanyang arrival time ay 157. So completion time minus arrival time, ang magiging turnaround time ni process ID number 6, 40. Last example is process ID number 8. Yung completion time ni process ID number 8 ay 275 minus sa kanyang arrival time na 215. Turnaround time ni process ID number 8 ay 60. Ngayon punta naman tayo dito sa waiting time. Para masolve ang waiting time, kailangan natin na minus yung turnaround time sa burst time. So magbibigay ulit ako ng tatlong examples. Process ID number 2. Turnaround time ni process ID number 2 ay 45 at ang kanyang burst time ay 45. So 45 minus 45, ang magiging waiting time ni process ID number 2 ay 0. Another one, 4. Ang turnaround time ni process ID number 4 ay 74 at ang kanyang burst time ay 30. So ang waiting time niya is 74 minus 30, 44. Last example is 9. Ang turnaround time ni process ID number 9 ay 40 at ang kanyang burst time ay 9. So 40 minus 9, ang waiting time ni process ID number 9 ay 31. Ngayon, kukunin na natin tong average turnaround time and average waiting time. So para makuha natin tong average turnaround time, kailangan nating i-total lahat to mula process ID number 1 hanggang process ID number 9 divided by ilang process ID silang lahat. Ang total nitong lahat na nasa turnaround time ay 445. So 445 divided by kung ilang process ID ang meron, which is 9, is equals to 49.44. Ayun yung magiging average turnaround time. Last is yung sa average waiting time. So ang total value nitong lahat ng nasa waiting time natin is 171 divided by kung ilan ulit yung total ng mga process, which is 9. So 171 divided by 9 is equals to 19. Yun yung magiging average waiting time. So yun lamang po para sa dataset number 4. Thank you.